Hi guys! Andito na naman tayo sa Petit Jungle Tree at may request sa akin ng isang viewer natin, si Ma'am, yung yung dating nasa Dubai, ewan ko kung nandun pa hanggang ngayon. Kaninang umaga kasi nag-PM siya, kumusta na raw yung mga flowers. Flowers as in P-L-A-W-E-R. Flower. Hindi F-L-O. Oh my God. Flowers daw. Kumusta na daw ang mga flowers ko? I don't know if that's sarcastic or something. Wag na nating haluan ng negative. Pero parang hindi ko maintindihan yung pag-spell niya ng P-L-A-W-E-R-S. Kumusta na mga flowers mo? Sabi, Ma'am, do you know how to spell flowers? And these are plants, not just flowers. Ang flowers ay flowers. Oh, ay, okay. I recall now the name. Si Ma'am Dory. Dory was the one who, si Ma'am Dory, yung dating pinuntahan natin na nag-plant hunting tayo sa kanila kasi requested din niya noon na dalawin natin yung garden niya doon sa ano bang tawag nung place nila? Taloto? Ganun yata. I will check. Okay? Hindi ko kasi ma-memorize. Ang dami kasing tao dito sa mundo, guys. Ang daming nagko-comment, nag-PPM, nakikipagsalamuha sa akin. I don't know. Hindi ko ma-memorize lahat, guys. Sorry, ha? So, basta't ngayon, naalala ko ang pangalan niya is Dory. Okay? And then, paumanhin, huwag nyo nang tignan yung pawis ko kasi pawisin ako and then I'm not a robot. At ayun nga, nagwo-workout kami sa taas kanina. Sabi ko sa anak ko, teka muna at meron ditong gustong ma-update yung garden. Sabi niya kasi, hinahanap niya yung gloves para mag-boxing sana kami. At meron din naman doon na yung punching bag kami na malaki. Yun ang sinusuntok-suntok naming dalawa. O ngayon, nandito ako dahil nga naalala ko nga yung ayoko kasi na baka mamaya marami na akong gagawin, hindi ko na magawa ito. Okay, anyway, Ma'am Dory, at least na-recall ko na kung sino yon, si Ma'am Dory. Napuntahan na namin ang bahay niya at nakita namin yung mga plants niya, yung garden niya, at ang gaganda ng mga collection niya. Noon last 2 years ago, if I'm not mistaken, wala pa yata yung pandemic noon. Medyo matagal na, no? 3 years? Ganun yata. Ngayon, andito tayo sa Petit Jungle Tree kasi ito ang medyo maalwan na ipakita. Pakito ko man sana sa taas, kaya lang may nagtatrabaho. Pwede ring pasilip ko ngayon. Ang mga plants doon ay medyo umunti na dahil niligpit ko nga. At ito nga, nagkakalat-kalat na doon sa may Petit Jungle. Ang Petit Jungle 2 natin ay nasa upper deck nitong Petit Jungle Tree. Okay? So anyway, ito ngayon ang update, guys. Okay? Itirinaypad ko itong cam para hindi malikot. Dito, nagkahalo-halo po dito yung mga anthurium, mga philodendron. Hindi masyadong makita kung ganyan na nagkakaipit-ipit. Meron ditong mga McDowell. Meron ditong yung golden. Ayan. Tapos, yung mga anthurium. Maraming anthurium tayo. Okay. Ito yung scorpion. Ayan. At nagkadikit-dikit dito, guys. Meron din tayong korong. Meron din John Stony Eye. David Stony Eye. Merong green ball. Meron tayo ditong Black Marie. Si Black Marie may bagong dahon. Kasi nga ito yung binali ni Titan. Ang ganda. Ang laki na siya. Nakita mo? Hindi masyadong kita. Wait lang. Ayan. Ayan si Black Marie, guys. Black Marie is very beautiful now. Ayun nga ang binali ni Titan. Update natin. Hindi naman kasi siya namamatay. Hindi naman siya nagba-brown. Kaya hindi namin tinatanggal.
Ito yun guys, pero ang ganda pa rin niya, di ba? Oh, very nice. Tapos itong new leaf niya is very, oh, shiny. Ang ganda, very nice. That is Black Marie Anthurium, okay? At dito naman, meron din tayong anthurium dito na mga, ito, yung mga hongko, meron din twisted, merong cobra. Ito yung cobra. Ito yung tinatawag nilang cobra guys, na minsan tinatawag na twisted. Ito yun, maganda ito. At ang laki na rin, oh, ito yun guys. Ito ang update natin sa garden. Si Kurong, nandun kasi sa loob, di ko maabot. Kasi guys, busy kami today. Pero, yan, para yung Kurong natin, ma'am, namunga na. Yun may bunga. Si Kurong, ang laki. Oh, lumaki na siya ng gusto. Kasi matagal na rin dyan. Tapos, ayan, ganito. Merong super boom. Ayan. Ayan. At meron din tayong mga, ito dumami na sa atin. Ito, silver blush. Ang daming silver blush. Oh, baraswanum. Ayan. Oh, ganyan. Ang gaganda mga ditong plants. Super boom. Ang laki na ni super boom. Ayan, anthurium. Ang laki. Ayan, ma'am. At saka, Angela, ang dami na. Dumami na ng gusto. Nanganak. At ito, yung mga syngonium natin na magkakaiba. At ang dami nating variegated ladyfingers. Ito. Ayan, daming ganyan. Ito din, daming ganito. Oh, dami. So, ayan. At saka ito, yung anak ng natin, yung black sparrow. At yung iba, ang tawag dito ay angel wings. Ayan, ganyan. Ang ganda. So, ngayon, dito naman, at ito naman yung yung variegated talisay natin. Ang laki at ang ganda pa rin. Sobrang ganda. Ang dami dito, ma'am. Ang dami. Tapos nandito yung giant natin na Orlando. Ang ganda ng new leaf niya. Oh, pwedeng pumiga dito. Ang ganda. Ganda, di ba? Tapos ito yung giant natin. Golden dragon. Ayan. Ayan. Ito yung golden dragon natin. Very beautiful. Ayan. Tapos, dito, andito yung ating, wow, oh, ganda, diba? Ang variegation. Oh, gigantium. Si gigantium, meron ding half moon, ganyan. Tapos, meron din ditong skeleton key. Ayan. Lumalaki ng lumalaki. At andito naman yung ating turtleback. Ang tangkad na, kaya nilagyan ng stick. Si black cardinal, maraming black cardinal. Dumami na ng gusto. Tapos ito, bilite. Yung anak ng bilite natin. Ayan, yung bilite na isa na anak nandun. Bakit kaya ganun? Siguro na ng hangin, parang medyo na yung dahon. Ayan, ito ang yung hibiscus natin guys, ang laki-laki. Ito na yung anak ba to? Oh, yung anak ito, ang laki. Yung mother plant nandun. At nagdahon na naman. Ito naman si Florida Ghost, ang laki, sobra. May mga bagong dahon at namumunga pa nga, ang dami. So, ayan. Ayan guys, ang dami dito. So, meron tayo ditong, dun sa mga ilalim pa ng ng shelf, nandyan si Snowdrift, nandyan nandun sa ilalim sila, yung, hindi ko kasi makuha, nandun oh. Teka lang ha, maabot ko ba? Ayun oh, hindi ko maabot guys, nandun sa loob yung
Red Wicks. Sabi ko sa asawa ko, ilabas niya, nakakaawa na si Red Wicks nandun. Natabunan nitong Black Cardinal na malaki at nitong ano ba to? Red Congo. Tinabunan nila. Ang Red Wicks ay rare din yan. Gusto kong makita nyo. At dumadami kasi ang Zamia namin at mga Cycad. Kaya medyo sumikip ang garden. Kasi yun ngayon ang nahiligan ng asawa ko. Cycad, yan, Zamia. Yung gano'n ng mga tanim ay napaka ang space. Yung bukang-buka ba na yung kanyang space ay space consuming talaga siya. Tapos dito naman, wow, as usual, beautiful, radiant, bright. Wow, what a color. Talagang grabe itong ating Millennium. At meron pa doon sa taas, guys. Ayan, may bagong dahon na naman. Tatanggalin natin to. May bagong dahon na naman. Ayan, kita mo? May bagong dahon na naman. Ayan, ang ganda. Tapos mag-propagate pa kami. Meron pa sa taas na ganyan din, na malaki. Ay, ito rin. Ang ganda ng natin, guys. Yung anong tawag dito? Mongkok. This is Anthurium mongkok. This is a cardboard plant. Cardboard plant, natawag na cardboard plant itong mga ganito, guys, kasi na para siyang cardboard. Ang tigas, ang kapal, tingnan mo, ang kapal. Ang dami naming mga cardboards, lalo na dun sa Petit Jungle 2, yung giant, sobra. Makita nyo sana. Ito naman si stingray. Dumami na rin stingray natin. Meron din dun malaki, meron ding maliliit sa taas. Marami na. Oh my God, dumami na lang gusto. Okay, doon sa nagtatanong guys kung magbebenta kami. Yes. Malalaman nyo, kayong makakaalam na una, kung sino man yung manonood at lagi nakasubaybay, malalaman nyo when. Tingnan nyo naman ang pawis ko. Gusto ko na namang mag-workout uli. Nagwa-workout kasi kami na kita ko yung notification, ganun. Ay, naku, may bagong dahon ito. Teka, may ipapakita ako. Very special plant. Very special plant. Okay, dyan ha. Ganyan. Wait. Wow! Wow! Look at this! May bagong dahon na naman. Kita mo yan? Wow! Yung maliit na yan, bagong dahon at ang ganda ng variegation niya. Ito nga, at gusto kong ilabas yung mga Thai constellation natin, yung mga nilagay ko sa nursery, ilalabas ko lahat ngayon, guys, kasi ang ganda na ng araw, wala na akong nakitang nagbabadyang bagyo, kaya yung mga itinago ko doon makulob doon, kaya hindi sila naarawan. Ngayon paarawan natin, not direct ha, meron naman tayong net, meron naman itong net, guys. Ayan, may net naman yan, nakita mo, covered naman itong ating garden ng net. So ayan, at ito naman dumami na rin ng ganito, marami rin sa taas. Awa ng Diyos, nagsianakan. Okay, tingnan mo kung kahit saan merong Black Cardinal, yun ang sinasabi ko. Ayun, tingnan mo, Black Cardinal again. Milyon na pungko. Ito na yung anak ng milyon na pungko natin. Marami na ring anak. Dalawa na ang nailagay namin yan na lumaki. At meron pang isa doon sa taas. Ayun, milyon na pungko. Ayun. Ayun, yan. And then, ang dami pang cardboard dito, cardboard doon. Ang pop-eye natin na malaki. Meron ding isa doon sa taas. Napaka sobrang laki. Huge talaga. At yung si rugosom natin ay ayan, nagkasanga-sanga na. Dapat mapropagate na naman ito. And then, ayan, dami. Grabe. At Adansonii eye natin. Ma'am, nako, giant na Adansonii eye ko, ma'am. Tingnan mo. Si Ma'am Dory. Ayan, ma'am, nito. Magmula kasing nag-abroad dyan si Ma'am Dory, hindi na namamansin Bakit kaya? May ihip din ang pag-abroad minsan na hindi mamansin ng tao. Ngek! Kagalitan ako niyan. No, ma'am, joke lang. Okay, thank you, Ma'am Leonie. Si
Si Ma'am Leonie na taga-Ubay na nandun sa Old Airport, hanapin nyo. Ang gaganda ng mga plants niya. Look at this. Oh, galing sa kanya itong may variegation na. Ito oh, ay. Yung Babsi na variegated. Ayan oh, ang ganda ng bagong. Ano ba ito? Ako ang gustong kunan ng ating cam. Ayan oh, lumili ko sa akin. Ayan. Variegated ito. Amazing plants talaga. Oh, thank you Ma'am Leonie. At doon kami kumukuha ng potting mix namin. At yung mga fern natin, dami rin doon sa Petit Jungle 2. Ano kaya kung lumipat tayo doon? Teka lang. Lipat tayo, pakita ko rin. Kasi yun nga, gustong kumustahin eh. Ito naman yung orange marmalade. Ayan, nilagay ko dyan kasi lagyan ko. Para di ko makalimutan na lagyan ko uli ng potting mix. Kasi ko konti para lumaki. Ang gagaan ng ano ko, philodendron, ng mga pots ko, ang gagaan. Portable kasi, alam mo naman ang philodendron, hindi dapat mabigat. Kasi kung mabigat, ay iba na yon, iba na ang potting mix na ginamit, di ba? Ang ganda ko, pawisan. Naku, siya lang nagsasabing maganda siya, kawawa naman. Okay, let's go to the Petit Jungle 2 para kay Ma'am Dory and to all of you. Okay? Ano, yung dating nasa Dubai, ewan ko kung nandun pa hanggang ngayon. Kaninang umaga kasi, nag-PM siya, kumusta na raw yung mga flowers. Flowers as in P-L-A-W-E-R. Flower. Hindi F-L-O. Oh my God. Flowers daw. Kumusta na daw ang mga flowers ko? I don't know if that's sarcastic or something. Wag na nating haluan ng negative, pero parang hindi ko maintindihan yung pag-spell niya ng P-L-A-W-E-R-S. Kumusta na mga flowers mo? Sabi, Ma'am, do you know how to spell flowers? And these are plants, not just flowers. Ang flowers ay flowers. Oh, ay, okay, I recall now the name. Si Ma'am Dory. Dory was the one who yung si Ma'am Dory, yung dating pinuntahan natin na nag-plant hunting tayo sa kanila kasi requested din niya noon na dalawin natin yung garden niya doon sa ano bang tawag nung place nila? Taloto? Ganun yata. I will check. Okay, hindi ko kasi ma-memorize. Ang dami kasing tao dito sa mundo, guys. Ang daming nagko-comment, nag-PPM, nakikipagsalamuha sa akin. I don't know. Hindi ko ma-memorize lahat, guys. Sorry, ha? So, basta't ngayon, naalala ko ang pangalan niya is Dory. Okay? And then, paumanhin, huwag nyo nang tignan yung pawis ko kasi pawisin ako and then I'm not a robot. At ayun nga, nagwo-workout kami sa taas kanina. Sabi ko sa anak ko, teka muna at meron ditong gustong ma-update yung garden. Sabi niya kasi, hinahanap niya yung gloves para mag-boxing sana kami. At meron din naman doon na yung punching bag kami na malaki. Yun ang sinusuntok-suntok naming dalawa. O ngayon, nandito ako dahil nga naalala ko nga yung ayoko kasi na baka mamaya marami na akong gagawin, hindi ko na magawa ito. Okay, anyway, Ma'am Dory, at least na-recall ko na kung sino yun, si Ma'am Dory. Napuntahan na namin ang bahay niya at nakita namin yung mga plants niya, yung garden niya, at ang gaganda ng mga collection niya. Noon last 2 years ago, if I'm not mistaken, wala pa yata yung pandemic noon. Medyo matagal na, no? 3 years? Ganun yata. Ngayon, andito tayo sa Petit Jungle 3 kasi ito ang medyo maalwan na ipakita. Pakito ko man sana sa taas, kaya lang may nagtatrabaho. Pwede ring pasilip ko ngayon. Ang mga plants doon ay medyo umunti na dahil niligpit ko nga. At ito nga, nagkakalat-kalat na doon sa may Petit Jungle. Ang Petit Jungle 2 natin ay nasa upper deck nitong Petit Jungle 3. Okay? So anyway, ito ngayon ang update, guys. Okay? Itirinipide ko itong cam para hindi malikot. Dito, nagkahalo-halo po dito yung mga anthurium, mga philodendron. Hindi masyadong makita kung ganyan na nagkakaipit-ipit. Meron ditong mga McDowell, meron
itong yung golden. Ayan. Tapos, yung mga anthurium. Maraming anthurium tayo. Okay. Ito yung scorpion. Ayan. At nagkadikit-dikit dito guys. Meron din tayong korong. Meron din John Stony Eye. David Stony Eye. Merong green ball. Meron tayo ditong Black Marie. Si Black Marie may bagong dahon. Kasi nga ito yung binali ni Titan. Eh, ang ganda. Ang laki na siya. Nakita mo? Hindi masyadong kita. Wait lang. Ayan. Ayan si Black Marie guys. Black Marie is very beautiful now. Ayun nga ang binali ni Titan. Update natin. Hindi naman kasi siya namamatay. Hindi naman siya nagba-brown. Kaya, hindi namin tinatanggal. Ito yun guys. Pero ang ganda pa rin niya. Diba? Oh, very nice. Tapos itong new leaf niya is very shiny. Ang ganda. Very nice. That is Black Marie Anthurium. Okay? At dito naman, meron din tayong anthurium dito na mga, ito, yung mga hongko, meron din twisted, merong cobra. Ito yung cobra. Ito yung tinatawag nilang cobra guys na minsan tinatawag na twisted. Ito yun. Maganda ito. At ang laki na rin. Oh, ito yun guys. Etong update natin sa garden. Si Kurong, nandun kasi sa loob, di ko maabot. Kasi guys, busy kami today. Pero, yan, para yung Kurong natin, ma'am, namunga na. Yun may bunga. Si Kurong, ang laki. Lumaki na siya ng gusto. Kasi matagal na rin dyan. Tapos, ayan, ganito. Merong super boom. Ayan. Ayan, at meron din tayong mga, ito dumami na sa atin. Ito, silver blush. Ang daming silver blush. Baraswanum. Ayan. Ganyan. Ang gaganda mga ditong plants. Super boom. Ang laki na ni super boom. Ayan, anthurium. Ang laki. Ayan, ma'am. At saka, Angela, ang dami na. Dumami na ng gusto. Nanganak. At ito, yung mga syngonium natin na magkakaiba. At ang dami nating variegated ladyfingers. Ito. Ayan, daming ganyan. Ito din, daming ganito. Dami. So, ayan. At saka ito, yung anak ng natin, yung black sparrow. At yung iba, ang tawag dito ay angel wings. Ayan, ganyan. Ang ganda. So, ngayon, dito naman, at ito naman yung yung variegated talisay natin. Ang laki at ang ganda pa rin. Sobrang ganda. Ang dami dito, ma'am. Ang dami. Tapos, nandito yung giant natin na Orlando. Ang ganda ng new leaf niya. Pwedeng pumiga dito. Ang ganda. Ganda, di ba? Tapos ito yung giant natin. Golden dragon. Ayan. Ayan. Ito yung golden dragon natin. Very beautiful. Ayan. Tapos, andito yung ating wow, ganda, di ba? Ang variegation. Gigantium. Si gigantium, meron ding half moon, ganyan. Tapos, meron din ditong skeleton key. Ayan. Lumalaki ng lumalaki. At andito naman yung ating turtleback, ang tangkad na, kaya nilagyan ng stick. Si black cardinal, maraming black cardinal, dumami na ng gusto. Tapos ito, bilite, yung anak ng bilite natin, ayan, yung bilite na isa na anak nandun. Bakit kaya ganun? Siguro na
ano ng hangin, parang medyo na ano yung dahon. Ayan, ito ang mga yung Cebuano natin guys, ang laki-laki. Ito na yung anak ba to? Oh, yung anak ito, ang laki. Yung mother plant nandun. At nagdahon na naman. Ito naman si Florida Ghost, ang laki, sobra. May mga bagong dahon at namumunga pa nga, ang dami. So, ayan. Ayan guys, ang dami dito. So, meron tayo ditong dun sa mga ilalim pa ng ng shelf, nandiyan si Snowdrift, nandiyan ando sa ilalim sila yung hindi ko kasi makuha, nandun oh. Teka lang ha, maabot ko ba? Ayun oh, hindi ko maabot guys, nandun sa loob yung Red Wicks. Sabi ko sa asawa ko, ilabas niyo, nakakaawa na si Red Wicks, nandun. Natabunan nitong Black Cardinal na malaki at nitong ano ba to? Red Congo. Tinabunan nila. Ang Red Wicks ay rare din yan. Gusto kong makita nyo. At dumadami kasi ang Zamia namin at mga Cycad. Kaya medyo sumikip ang garden. Kasi yun ngayon ang nahiligan ng asawa ko, Cycad, yan, Zamia. Yung gano'n ng mga tanim ay napaka ang space, yung bukang-buka ba na yung kanyang space ay space consuming talaga siya. Tapos dito naman, wow, as usual, beautiful, radiant, bright. Wow, what a color. Talagang grabe itong ating Millennium. At meron pa doon sa taas guys. Ayan may bagong dahon na naman. Tatanggalin natin to. May bagong dahon na naman. Ayan kita mo? May bagong dahon na naman. Ayan, ang ganda. Tapos mag-propagate pa kami. Meron pa sa taas na ganyan din, na malaki. Ay, ito rin. Ang ganda ng natin guys. Yung anong tawag dito? Mongkok. This is Anthurium mongkok. This is a cardboard plant. Cardboard plant. Natawag na cardboard plant itong mga ganito guys. Kasi para siyang cardboard. Ang tigas. Ang kapal. Tingnan mo. Ang kapal. Ang dami naming mga cardboards. Lalo na dun sa Petit Jungle 2. Yung giant. Sobra. Makita nyo sana. Ito naman si Stingray. Dumami na rin Stingray natin. Meron din doon malaki. Meron ding maliliit sa taas. Marami na. Oh my God. Dumami na lang ito. Okay. Doon sa nagtatanong guys kung magbebenta kami. Yes. Malalaman nyo. Kayong makakaalam na una, kung sino man yung manonood at laging nakasubaybay, malalaman nyo when. Tingnan nyo naman ang pawis ko. Gusto ko na namang mag-workout uli. Nagwa-workout kasi kami na kita ko yung notification, ganun. Ay, naku, may bagong dahon ito. Teka, may ipapakita ako. Very special plant. Very special plant. Okay, dyan ha. Ganyan. Wait. Wow! Wow! Look at this! May bagong dahon na naman. Kita mo yan? Wow! Yung maliit na yun, bagong dahon at ang ganda ng variegation niya. Ito nga, at gusto kong ilabas yung mga Thai constellation natin, yung mga nilagay ko sa nursery, ilalabas ko lahat ngayon guys. Kasi ang ganda na ng araw, wala na akong nakitang nagbabadyang bagyo. Kaya yung mga itinago ko doon, makulob doon, kaya hindi sila naarawan. Ngayon, paarawan natin, not direct ha, meron naman tayong meron naman tayong net. Meron naman itong net guys. Ayan may net naman yan, nakita mo. Covered naman itong ating garden ng net. So, ayan. At ito naman, dumami na rin ng ganito. Marami rin sa taas. Awa ng Diyos. Nagsianakan. Okay. Tingnan mo kung kahit saan merong Black Cardinal. Yun ang sinasabi ko. Ayun. Tingnan mo. Black Cardinal again.
milyon na pungko. Ito na yung anak ng milyon na pungko natin. Marami na ring anak. Dalawa na ang nailagay namin dyan yan na lumaki. At meron pang isa doon sa taas. Ayun oh, milyon na pungko. Ayun. Ayun oh, yan. And then, ang dami pang cardboard dito, cardboard doon. Ang Popeye natin na malaki, meron ding isa doon sa taas, napaka sobrang laki. Huge talaga. At yung si Rugosom natin ay ayan, nagkasanga-sanga na. Dapat mapropagate na naman ito. And then, ayan, dami. Grabe. At Adansonii eye natin. Ma'am, nako, giant na Adansonii eye ko, ma'am. Tingnan mo. Si Ma'am Dory. Ayan, ma'am, oh. Dito. Magmula kasing nag-abroad dyan si Ma'am Dory, hindi na namamansin eh. Bakit kaya? May ihip din ang pag-abroad minsan na hindi mamansin ng tao. Ngek! Kagalitan ako niyan. No, ma'am. Joke lang. Okay, thank you, Ma'am Leonie. Si Ma'am Leonie na taga-Ubay na nandun sa Old Airport. Hanapin nyo. Ang gaganda ng mga plants niya. Look at this. Oh, galing sa kanya itong may variegation na. Ito oh. Ay. Yung Babsi na variegated. Ayan oh. Ang ganda ng bagong. Ano ba ito? Ako ang gustong kunan ng ating cam. Ayan oh. Lumili ko sa akin. Ayan. Variegated ito. Amazing plants talaga. Oh, thank you Ma'am Leonie. At doon kami kumukuha ng potting mix namin. At yung mga fern natin, dami rin doon sa Petit Jungle 2. Ano kaya kung lumipat tayo doon? Teka lang. Lipat tayo. Pakita ko rin. Kasi yun nga, gustong kumustahin eh. Ito naman yung orange marmalade. Ayan, nilagay ko dyan kasi lagyan ko. Para di ko makalimutan na lagyan ko uli ng potting mix kasi ko konti para lumaki. Ang gagaan ng ano ko, philodendron ng mga pots ko, ang gagaan. Portable kasi alam mo naman ang philodendron hindi dapat mabigat. Kasi kung mabigat ay iba na yon, iba na ang potting mix na ginamit, di ba? Ang ganda ko, pawisan. Naku, siya lang nagsasabing maganda siya, kawawa naman. Okay, let's go to the Petit Jungle 2 para kay Ma'am Dory and to all of you. Okay, nandito tayo sa nursery. Naku, kinontra ko yung light, okay? Nilawan ko konti para maliwanag. Dito, makita nating maigi. Ayan. Ito guys, oh. Dito sa entrance pa nga lang eh. Ayun yung pinrinopagate ko na ano, marble photos. Ay, golden ba yan? Golden photos. At tapos dito, pag enter mong ganyan, nandito na yung ibang mga Thai constellation. Itinago ko yan dahil ayoko na mabagyo. You know naman, takot tayo na mabagyo ang ating halaman. Love natin mga yan. So, nandito rin yung mga napropagate. Yan, halo-halo na. Tapos ito, nakita ko kahapon pa ito. Ang ganda niya. Hindi mo makita ang ganda niya dahil nagkakadikit-dikit. So, ang gaganda ng dahon ni Tiger Elbow na ito yung tinatawag nilang Tiger Elbow Japan. Ayan. At ang ganda ng bagong dahon niya. You see that? Beautiful talaga. Grabe. Sobra. At dito naman po, as you see, ay ganito po. Ganito po, Ma'am Dory. Dito sa loob, meron pang hilera dito ng mga Tycons. Ayan. At dito naman, teka nga, at kunin ko na tong cam. Ay, nandito yung bronze na Florida bronze. At ito naman ay yung Tycons na natira dito sa loob. Yung hindi ko pa nailabas. At dito, ay nandito pa rin yung mga bigunya natin. At yung mga lumalaki at dumadami ang mga stems ay inirerepat kong unti-unti. Ayan. At kailangan ko na naman yata magtubig ng mga plants today. At yung mga glonema natin, nagkalat meron din doon sa loob. At dito yung mga anthurium natin na mga seedlings. Meron pa dito. Oh, ayan. May green Congo. Oh, aglonema. Ganyan. At andito yung ano. Katulad nito, ang dami na, lumaki na ng gusto, oh. Kailan lang yung tatatlo lang ang dahon? Ngayon, iripat ko na yan. Ganon. Tapos ito,
white wizard natin ay ito na lang natira sa white wizard natin. Ayan, siguro ay marepat siguro ito. Siguro. Kasi lumalaki na siya. At ito naman mga Siam Jade, nandyan, mga Aglonema, ayan, ganyan. Tapos, dito naman, nandito yung mga iba pang mga anthurium natin na mga unfold. Andito yung lahing pink, lahing pula, lahing red na pink. Paano mo ba tatawagin? Very healthy ang roots, ayan. Kasi binigyan ko sila ng fertilizer the other week, last week. At ito naman, ay mga ganyan nga, mga unfold. Lumalaki ng lumalaki guys, lumalaki na sila. Ayan, ayan Ma'am Dory, pinapakita ko sa iyo. Ito rin yung, ang liit-liit no na binili natin. Sabi ko i-repat natin or propagate na natin. Pero hinihintay kong lumaki at maging matibay yung mga roots na ilipat natin. Itong mga maliliit na apat na nandyan sa baba. Ayan, siguro naman ay pwede na. Ayan ang update ma'am. At ito rin, mga unfold na ganyan, variegated, iba't ibang klase na unfold. Ayan, mga variegated. Ayan po ang update. At yung mga bigonya na at kalilipat ko lang nito, ayan, lumaki. Lumaki lalo nung nalipat. Kaya yung mga nandun sa likod, ito rin, lumaki na naman. Baka ilipat ko na naman to. My God. Ayan, mga ganyan, mga plants na nandito. Yung pink princess natin, ayan. Oh, kailangan din niyang sunlight. Kailangan niya sunlight. Ilagay ko dun sa labas. Ayan, ililipat natin sa labas yan, guys. At ito rin, philodendron. Mga variegated peru natin, nandyan. Nakaabot na dito, pero yung variegation niya dito, wala. Bakit ganun? Hala, nagre-revert ka ha? Wag ha? Nagre-revert ka na ha? Ilagay kita doon sa labas para hindi ka mag-revert. Tapos ito, dito, sa loob ay nandito ang magkakasari-saring mga plants natin. Kailangan na ma-water ang mga begonias natin. Ang dami kasi niyan. 60 varieties ang meron tayong nabili kay Sir Eliazar. At masaya naman sila. Sa tingin ko masaya naman ang mga plants natin. No? Ayan. At may bagong dahon na naman. Itong plum money natin na malaki. Giant. At, ayan, ganyan ma'am. Ganito dito ma'am. At taba points natin ay, ito, lagyan ko siya ng wire na mahaba, paikot dito sa wall. Yan, kasi nakakatuwa. Ayokong putulan yan. Ganyan yan. Lagay natin na art. Parang gawin natin kurtina. Naks. Gawing kurtina. Si Esmeraldense ay okay naman din. At yung mga clarinerium, ay, ito. Ang ganda ng dahon na ito ni Veitchii. Oh, ang ganda na rin ng roots niya. Buhay na buhay siya. Sana tuloy-tuloy na yan. Kasi nagkaroon ng problema minsan yan eh. Kaya masaya ako dahil naka-recover. Tapos ayan, eto Ma'am Dory, eto na ang ating mga plants. Si Ma'am Dory, sabi niya, pinabasa sa akin ng anak ko. Yung mga comments kasi ninyo na hindi ko nababasa guys, chine-check ng anak ko at pinabasa ngayon, pumunta siya dito sa baba. Sabi niya, Mama, meron kang hindi nabasa. Pinabasa niya sa akin na ang sinabi ni Ma'am Dory, Mama, eto Mama, oh, basahin mo, hindi mo nabasa. Kanya. Tapos sabi ni Ma'am Dory, bakit nawala ako sa YouTube? Kanya, hindi ko po alam ng tungkol po dyan. Ay, may bagong dahon si si Glorious. Nagkadahon na uli ng bago. Ayun, Ang kinubera niya yun si Tineke. Okay. At ito po ang mga update. Ewan ko kung punta pa tayo sa taas. Si Petit Django 1 and 2. Ewan ko. May busy ko po kasi ang trabaho doon. Maingay yung grinder, yung welding. Ganon, sige, puntahan natin. Pagustuhan ko kayo, no? O, ganon, pero mamaya, balik ako dito dahil marami akong asikasuhin na naman dito. Yun o naman. Punta ako dun sa Petit Jungle 1 mamaya dahil ngayon ay occupied ng mga trabahante. Mamayang lunch break kasi kakain ng mga yan lalabas. So,
punta ako doon mamaya. Kahit mainit, ipa-update ko kayo at para maniwala kayo na hindi ko pwedeng maipakita ngayon dahil ang ano nila, yung busy silang nagtatrabaho guys. So, ayan. Ngayon ay punta tayo sa mamaya pala. Mamayang 12. Okay? Mamayang 12 na yung mga yan. May ganyan. Ganon. Now, we are now entering Petit Jungle 2. Ayan. Ayan. Ito po ang Petit Jungle 2. Ganito ang situation. Kailangan din nilang tubig dito. Yung mga cycles natin, dami at ang lalaki. Ayan guys. Ayan. Tutor tayo. Ha? Kayo nang bahala dyan sa mga nakikita ninyo. Okay. Ganon ang nakikita nyo. Ganon. Acutatum. Yan. Ito po, acutatum ito. Oh, yan. Acutatum yan. Ito. Tumapit sa poste. Daming cycas. Sa ilalim, marami pang tanim. At ito naman yung Florida Beauty natin. Ipinatago ko kasi yung nagdaang bagyo talaga namang hinampas-hampas niya. Tingnan nyo naman, oh. Oh, kasi nandun siya sa tabing ano, yung sa fence, tinatamaan siya ng hangin kaya pinalagay ko siya dito, itinago ko. Ayoko yung mahanginan siya ng direkta, kaya ayan guys, ang dami na ng dahon niya, may bago na namang sumisibol. So ayan, dito rin sa sahig may mga ganyan, anthuriums, philodendron, itong white wizard na pinapalaki ko pa. Ayan, o ganun lang dito. Yung iba, hindi na naasikaso, may mga weeds pa. Ay, nako, ewan. Dami guys. Ito oh, jungle na talaga. Grabing jungle na talaga. At namili pa ako kahapon ng yung ganyan, bougainvillea. Ay, sabi ng husband ko, hindi ka na nagsawa sa bougainvillea. Bougainvillea dito at sa kabilang property namin. Ako, ang lalaki, sobra. Ang lalaki na para ng troso yung kanyang trunk kasi matagal na yon, 20 years na yung mga yon, 20 years old na bougainvillea na. O tingnan nyo, nagkalat ang bougainvillea dyan. O subastatum natin, ayan, ang gwapo, gwapa. O yan, o yun si ano nang tawag nito, elephant ears. Nako, kawawa naman yung dahon niya, inaano na dun sa ano, sa dulo. Ayan. Tapos ito na yung mga ferns na sinasabi ko. Nandito. Tingnan nyo naman yan. Oh, tumubo uli ang mga bagong dahon. At just look at this. Wow. Very nice fern. Very big, huge fern. Asplenium dodong. Asplenium dodong. Asplenium dodong. Oh my god. See that? See that? Oh my gosh. Ito po ang garden natin dito. Sa sahig, sa sides, sa ano, marami kayong makita. At ang dami pa nating cardboard. Naku, yung ano natin, yung big bill. Ayan, grabe yan. Ang hahaba ng dahon. Ano yan? Big bill ang tawag yan. Anthurium. At dito, nagkatabi-tabi ang maraming cycas. Nako, guys, daming cycas, oh. At hindi pa nagsawa ang husband ko. Noon, black cardinal. Ngayon naman, cycas. Grabe. Oh. Ay, nako. Ewan. Ayan. So, ayun, at na-update ko kayo mamayang 12 pagka-rest hour or lunch break ng mga workers ko ay puntahan ko yung Petit Jungle 1 para makita nyo. We are now entering the Petit Jungle 1. Ito yung pinakauna-unahan natin na garden noon.
ay ganito na nangyari kasi po doon nga sa mga construction ay alam nyo naman, ayan yung mga ginagawang pagtatrabaho, kaya ayan oh, siksikan ang mga halaman hanggang doon. Yan, teka, pasyal tayo doon para makita nyo. Pasyal tayo dito. Tignan nyo yan, daming seedlings oh, daming saha. Tapos dito may nakatago pang mga halaman. I'll show you. Ganito po, na-disturb lang itong garden na ito dahil nga sa construction na ginagawa namin sa repairs nung nasira ni Odette na bahay namin. Sa mga ilalim, meron pa, may mga halaman pa dyan na nakatago. You know. Ito yung bonsai. Bale, it has 9 varieties of flowers. 9 varieties of bougainvillea. Hindi pa lang siya na mulaklak. Ito po yung bonsai na bougainvillea. Ito po, ganito po dito. Ayan, Petit Jungle 1. Ayan. Namulaklak na si peace lily. Ito yung fern. Ayan. At nandito yung pinaka malaking pot-eye. Ayan, kinubera namin para hindi magalaw. Nakubera na nga. At ang lalaki ng dahon. Siguro meron na yang nung last time na binilang ko yan is 36. It has 36 leaves. Ngayon siguro mga 40 na siguro yan. Ang daming leaves. Ayan, ganyan. Kaya lang, ayan, magulo na. Tingnan nyo naman ang mga materyales, mga hollow blocks, o meron pa nga bagong gawang stand para sa mga tanim. Tingnan nyo naman yan. Oh. Ito yung garden noon. Ngayon, ipakita ko sa inyo nagjaya. Ito rin oh, yung mother plant ng Miliona. Bakit kinuvera nito? Uy, ang ganda nitong i-propagate. Tadtarin no, ang dami nito. O, tingnan nyo na yan. O, tingnan nyo, nakuberan pa si green emerald. Allah. My God. Ayan, si red palm. Ay, naku, ewan. See that? And then look at this. Yan, ang laki-laki. Oh my God, this is 1 meter leaf of green emerald. My God, ang lalaki, ang hahaba. Ito yung Milenoni eye. Ayan, naka-video tayo ng babahagya. Tingnan nyo naman yan, oh. Pag simento nila. Oh, nalagyan na ng, oh my God. Wawa ka naman. Oh my God. Kaya nga sabi ko, itapkat na namin ito. Kasi, pwede nang itapkat. Maybe, dalawang puno, dalawa ang mapropagate dito. Ang ganda-ganda ng Milenoni ay. Tapos yan, hinulog-hulugan lang, himinisik-wisikan nila ng simento. Ito rin yung fern. Nako, nasira na. Bakit nandito sa ilalim? Hala, hindi ko nakita. Nandyan pala. Tingnan mo. Hala. Tingnan nyo naman yan. Na ano na nangyari dito? O, tingnan nyo naman, nagkumpul-kumpul dyan. Ayan guys, ganyan. At awa naman ng Diyos. Ganito, alam mo naman, ang daming isasakripisyo pag nagpatrabaho ng bahay. Diyos ko, grabe. Diyos ko, day. Ang dami pang tatrabahuin. Ay, naku, ewan. Ang sakit na ng ulo. Masakit sa ulo, guys. Magpatrabaho. Biro mo yan, how many years na rin na trinabaho tong bahay namin. Medyo may kalakihan kasi, kaya ang hirap tapusin. Ayan, so ayun, naipasyal ko kayo guys. At yun ang kwento ng ating kwento ng ating garden. Okay, kasi ito request ni Ma'am Dory. Ayan, Ma'am Dory,
hindi pa namin na-placing na maayos tong mga halaman na nandito. Tingnan mo, nagsiksikan pa. Di bale. Meron ding time. Magkakaroon din ng pwesto na mas maayos. Okay, so magpaalam na ako. Mahaba na itong video. And then, baka dumating na yung mga trabahante. Okay? Thank you so much. Bye-bye. Thank you. Ayan, may marami pang ano dito pala. Di ko pa naipakita. Nagbabay na ako. Ayan, mga bigonya na rare. Mga rare na bigonya nandito. Diyos ko. Ayan guys. Yan lang. So, thank you so much. See you on the next video. At meron pang maraming halaman na hindi ko na ipakita doon sa balcony. Ang daming ano doon, mga red palm, mga golden, mga doon sa first floor na balcony. Marami pa doon. Okay, bye-bye. See you on the next video. I love you guys.